Ang asma o hika ay isang chronic disease o pangmatagalang karamdaman kung saan ang daluyan ng hangin ay sumisikip at namamaga kung kaya nahihirapang huminga ang isang pasyente. Kung kayo o isa sa inyong mahal sa buhay ay inaatake ng asma o hika, ito ang dapat ninyong gawin para makatulong. Kabilang sa mga dahilan o nagiging trigger sa pag-atake ng asma o hika ay alikabok, balahibo ng mga hayop, usok, matatapang na kemikal, bakterya, virus, o maaaring ito ay namana. Laging i-consider ang safety ng paligid bago tumulong. Alamin ang level of consciousness ng pasyente. Ano po pangalan mo? I-check ang airway, breathing at circulation. Kamusta ma'am? Nakakain po ba kayo na maayos o hindi? Ipwesto ang pasyente sa komportabling posisyon. Kung komportable po ba kayo dyan o ipupwesto ko po kayo ng kahit komportable? Panatilihin siyang kalmado. Kalma lang ma'am, kalma. Alamin kung mayroon siyang history ng sakit. Ma'am, mayroon po ba kayong asthma o anong sakit? Itanong kung may gamot na iniinom o inhaler na ginagamit at asistehan siya. Ma'am, meron po ba kayong gamot dyan sa asthma ninyo? Saan po ba nakalagay? Ako na po kukuha ma'am. Kung walang dalang gamot o inhaler, maiging tumawag ng tulong o dalhin ng pasyente sa pinakamalapit na ospital. Tandaan ang mga paraang ito. Scene safety, alamin ang level of consciousness ng pasyente, i-check ang ABC, ipwesto sa komportabling posisyon, kalmahin ang pasyente, alamin ang history ng sakit, alamin kung may dalang gamot o inhaler ang pasyente at asistihan siya, dalhin sa ospital kung walang gamot. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.